motor. Ang nabay lang ako madin, di ba? Saan ka punta? Ay, ito lang na si Simon. Double. Kaman mga Jay, agigit di karayanin. Yeah, let's go! Mabayag kami ang awit. It's congested. Dami nag-deliver. Yung baka dati klas na Wala. nila. Ay, diyan kami kung papa nga. It's congested. Awan ka. Hindi kami dito. May baka ikabil na deta. Pero dito, ayan na. Alam mo, Norcon, tita, mahilig ang kaskastoy. Yakan namin nila stage. Andito tayo sa Bintar. Ang ganda ng Bintar. Yeah! Bye-bye! Man! Ba't ka na nagbababay? Malayo pa to. Bye-bye, man. Bye. Ha? Alam mo ka tayo, doon na na. So nga road, kasi nga road, di ba ikot ko nandun ulat, kanya ko. Pati nga men, ang narwag nilawag saan? Ang narwag na namaaraw mga magitat lawag. Ah po, Diyos ko. Nangutun una dun, Pag-andar ka nga na. Pag-andar ka pa, lang kat mapamititrusok. Ano yung Mon? Asan Mon? Huwag maingay ako. Mon. No ah. No. I went ada the princess itu ye. Ada pelangnya. Bakit kita milih dito? Iyan ako lukot daw. Wait, nantay lang kami. Tumadang na kuman. Ti ana. Ako tutudon, ala? Ano gadangam? Dog. Ano dito may isa? Adult ka rin tayo, adult. Ading french fries pa ading Ba't ka dito ang French fries ko ito. Ito yun mana? Ito yun. Ano nakasasok? Ay, Madi! Na? Madi, baka nalubog ka. Wow. 120. Na? Aman anak ko, dakil ba? Bos mo kadmet. Ano ka naman, budbon? Di ko na. Treat tayo at birthday. Ay, treat tayo at birthday. Happy birthday, jingle. Happy birthday to you. Bagi ka ba? Ito doon. Mamat amin na kayat na. Nakano? Napakalapakan ka noon. Enjoy. Enjoy lagi to kids. Oh, enjoy. Mga ibatam detan, ibatamon. Mga paabay dito. Ano kaya to? Jay na alam dito may sa syupaw kilo ron na. Alam amin di syupaw mo ay syumay mon. Alam na may sa ron. One. Adot tao. Jay, yan ni Papa.
Ate, so This is subdividing it. What do you decide? Thank you.